So ito guys, nako, iinit na naman ang ulo ng mga bashers ng pangulo nito. <laughs> Kanina po sa Naga, sa Camarines Sur ay uh, sinabi ni PBBM na malapit na daw yung pong uh, pangako niyang 20 pesos per kilo na bigas, okay? Kasi po doon daw sa mga kadiwa ay umaabot na yung presyo to 25 pesos. So, konting ano na lang, konting kembot uh, uh, na lang, konting uh, tumbling na lang, eh darating din tayo doon sa 20 pesos na bigas. Okay? Doon sa mga kadiwa. o oh, doon sa mga kadiwa. o oh, nung sinabi naman yun ni eh, PBBM nung kampanya, wala naman siyang uh, in-specify kung saan yung ano. ba Pero, pero ang bottom line dito, ang, ang pinaka main point dito guys, ay yung effort ng pamahala na ibaba yung presyo ng mga bilihin. At yun na nga, yung nilunch kanina, yung kadiwa, kadiwa ng Pangulo. Yun po yung uh, unang kadiwa ng Pangulo na ni Lunch. At dyan pa talaga sa Naga, hometown ni Leni Robredo kung saan uh, tinambakan ni Leni si PBBM nung huling eleksyon. O, pero yan pa rin ang napili ng Pangulo na bigyan nitong magandang programa na to. Kasi nung last year, di ba yung kadiwa sa Pasko? O, so ngayon naman, kadiwa ng Pangulo yun naman yung ilalunch din sa iba't ibang parte ng bansa. So, hopefully, makatulong doon po sa mga kababayan po natin na maka, makabili ng mas murang presyo ng mga uh, pagkain at mga bilihin. So, ayun, basahin natin, ha? Makikita ninyo, halimbawa, yung bigas. Yung aking pangarap na sinabi noong bago ako umupo na sana mapababa natin ang presyo ng bigas ng 20 pesos. Hindi pa tayo umaabot doon, dahan-dahan palapit. Nasa 25 pesos na tayo, kaunti na lang, maibababa natin yan. No? so positive eh. Kaya hindi ko magets yung mga bashers, yung mga ano, parang puro negative ka agad eh. Nasanay na kapag sinabi ng politiko, hindi tinutupad. Sa totoo lang nung sinabi ng BBM to, hindi din ako sigurado kung tutuparin niya. 'Di ba? Pero ngayon, ngayon ako ay I, I am cheering for him. Na sana matupad niya kasi ang makikinabang niyan ordinaryong Pilipino. Kaya dapat igustuhin natin na maabot niya. Yang 20 pesos na pangarap na yan Noong una akala natin pang, arap lang aspirational lang baka hindi talaga seryoso eh. pero mukhang gusto talagang seryosohin eh ni PBBM eh and 'di ba wag nating wag nating kontrahin, suportahan natin 'di ba doon sa mga proyekto na magaganda um, ano pa ito sinabi pa niya O tapos yung ginawa natin halimbawa doon sa Sibuyas uh, biglang nagtaasan lahat eh kulang sa production ginawa namin ay dinagdaga namin para bumabarin ang presyo So, yun po ang objective ng pamahalaan dito po sa kadiwa ng Pangulo. Ayun. Aside from providing consumers with cheap basic goods, President Marcos said the program also gears towards assisting local farmer producers to secure direct access to market. Yun naman kasi sa totoo lang ang pinaka-issue guys. Yung mga traders, yung mga middleman diba yan ang pinaka-issue talaga eh. eh hindi ko sure kung bakit hindi sila makontrol uh, hindi sila makontrol lang maayos kung hindi sila makontrol ma yung kita nila ng mga traders na yon so dinidirekta na lang ng pangulo para sige magnegosyo kayo bala kayo pero maglalabas din kami ng kadiwa para makadirect yung mga farmers sa mga mamimili ayan uh, ito pa lahat po yan ay binibigyan din natin ng pagkakataon yung mga maliliit na negosyo sa bawat lugar kung saan yung kadiwa para meron silang lugar para ipagbili ang kanilang mga produkto. So hindi lang yung mga yung mga pagkain na binibenta, meron din yung mga ibang stores, mga uh, small businesses pwede ding isama sa kadiwa. Since nando na yung tao, di ba, baka gusto nilang bilhin yung produkto ng mga small business para makatulong na din. So, yeah, maganda, maganda yung ginagawa dito. So, aside from this, aside from kadiwa ng Pangulo, ay nag-launch din sila ng uh, pabahay. yon leads the groundbreaking for 20,000 housing units for Kamsur Residences. Ayon, kasama ba si Mayor? Nagka-issue pa yan nung una kasi si may isang loyalista uh, kinall si mayor hindi daw parang hindi man lang banggitin si PBBM doon sa mga housing. Oh, pero ito na nga matutuloy na na groundbreaking na si PBBM kasama yung uh, Secretary Akusar uh, for the construction of 20,000 na low-cost housing units para po sa mga mamamayan ng Kamsor na mura lang, mura lang po yung halaga through pag-ibig at uh, maari ng tawagin na sa kanila nung pong mga kababayan po natin doon. So tingnan nyo, tuloy-tuloy po yung proyekto. Kaya yung iba kasi, Nung, nung, mga unang last year, last year pa lang, walang ginagawa, walang ginagawa. Bumabuelo lang. Siyempre po, yung last year, budget nung nakaraang Pangulo yung this year, sarili na pong budget na PBBM, husgahan po natin siya doon po sa mga projects po na kinakasa po at ginagawa po ngayon. Katulad yung mga kadiwa, yung mga pabahay, yung mga infrastructure na nag ngayon po lumalabas na isa-isa na pong nilolaunch, isa-isa ng groundbreaking. And at the same time, yung mga luma ay tinatapos din, di ba? To make sure na mapakinabangan na yung mga nasimula nung panahon ni Pangulong Duterte at Pangulong uh, Aquino, tatapusin din ngayon. So, ang ganda, di ba? Maganda pag ang gobyerno wala masyadong toxic, di ba? Trabaho lang ng trabaho. Nasanay kasi tayo na nag ay Hindi naman kailangan. So, sana sa mga bashers, konting hinay lang. And, supportahan natin yung Pangulo. Uh, pwede nyo i-call out yung mga mali, di ba? Wala namang, wala namang ano eh. Meron at meron. Marami naman talagang kailangang ayusin. O, pero wag naman tayo yung parang umaasa pa tayo na mag-fail yung Pangulo. So, yun guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.